Ang buwan ng Hulyo ay tila may kaugalian na maging saksi sa hindi paniwalang -pani dami ng mga kakaibang kaganapan sa panahon. Wala halos isang sulok ng mundo na hindi tinamaan ng epekto ng climate change. Sa Asia, kung saan binansagan ng World Meteorological Organization na pinakamadalas mapinsala na rehiyon sa mundo, ang nakatatakot na larawan ay ang paulit-ulit na pagbaha at sobrang init. Ang huli ay resulta ng matinding heat waves na umiikot sa Northern Hemisphere, na nagpapahamak sa Europa, Estados Unidos, at China. Sinabi ng mga eksperto na ang Hulyo ng 2023 ay pinakamainit na buwan sa buong mundo. Sa 30 pinakamainit na araw na naitala, 21 nito ay nangyari noong Hulyo. Ang global na temperatura ay hindi bababa sa 0.2 degrees Celsius na mas mataas kumpara sa Hulyo ng apat na taon na ang nakalipas, na kung saan ang buwan na ito noong 2019 ay nagtataglay ng record hanggang sa ngayon. Ibig sabihin nito, ang temperatura ay tinatansyang 1.5 degrees Celsius mas mataas kaysa sa pre-industrial na average. Sa mga pagtaas na ito, hindi nagpahalaga ang mga gobyerno. Ang Singapore ay nagsagawa ng unang heat stress advisory upang matulungan ang mga tao na malunasan ang panganib ng mga sakit na dulot ng init. Nagbigay rin ng heat stroke alert sa Japan at China, kung saan umabot ang temperatura sa higit sa 50 degrees Celsius na nagtala ng bagong mga pambansang record. Ang matagal na mainit na panahon ay karaniwang sinundan ng mas malakas na pag-ulan dahil mas maraming kahalumigmigan ang maiinit na hangin. At iyon nga ang nangyari noong nakaraang buwan, kung kailan ang mga pagbaha dahil sa record na pag-ulan ay lumunad sa malalaking bahagi ng Asya, partikular na sa Hapon, China, Timog Korea, at India. Ang malakas na ulan sa India ay nagdulot ng pinakamalalakas na pag-ulan sa Hulyo sa loob ng mahigit apat na taon sa New Delhi. Higit sa isang daang katao ang namatay dahil sa mga flash flood at landslide at libo-libong iba pa ang napilitang lumikas. At iyan pa nga, ang bagyong Duksoy ay sumalakay sa China sa loob ng dalawang linggo at ito ang pinakamatinding bagyo na sumalanta sa bansa ngayong taon. Lumipat ito mula sa Pilipinas patungong Timog Taiwan, na nag-iwan ng pinsala. Samantala, sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos, sobrang init kung saan, Kailangan gamuti ng mga doktor ang mga pasyente na nagkaroon ng mga sugat dahil sa pagkakadapa lamang sa mga kalye. Higit sa limang libong mga rekord ang nabasag o napantayan nitong mga nakaraang linggo. Humigit kumulang sa walumpung milyong tao ang nasa ilalim ng heat watches at warnings. Iyon ay halos kalahati ng populasyon ng Estados Unidos. Sa mas malayo sa hilaga, ang ilang bahagi ng Canada ay literal na nasusunog. Lumalaban ang mga bumbero sa higit sa isang libo ng mga apoy sa buong bansa, at ang karamihan sa mga ito ay kinakatakutang patuloy na lumalaganap. Hindi bababa sa apat na beses ang sukbulang pininsala kumpara sa anumang ibang panahon mula noong 1990. Sa ibayo ng Atlantiko, pati ang Timog Europa at Hilagang Afrika ay kanilang dinaranas ang malalakas na kalamidad ng mga sunog, kung saan ang Greece ay naghihirap sa kanilang pinakamalalaking wildfire noong Hulyo. Tila isang digmaan ang sinasabi ng punong ministro ng bansa tungkol sa mga sunog na ito. Ang tagapamuno ng UN ay naglunsad rin ng malakas na salita tungkol sa krisis ng klima, sinasabing hindi na ito panahon ng pagtaas ng temperatura ng mundo, kundi ito na ang panahon ng pagkakulong ng mundo. At habang lumalawak ang listahan ng mga kaganapang nasa record, malinaw na ang mga siyentipiko ay patuloy na nagpapaliwanag na ang sanhinang lahat ng ito ay ang pagbabago ng klima na dulot ng tao. Upang malaman natin kung paano ma-interpret ang mga kaganapang ito sa panahon, ipapakilala natin ang Professor Janet Lindsay, isang manggagawang klimatologo mula sa Fenner School of Environment and Society sa Australianong Pambansang Universidad. Maupo po kayo, Professor. Ang mga kaganapang ito sa panahon ay nangyayari na sa loob ng maraming dekada, ngunit ang Hulyo ay puno ng mga hindi pangkaraniwang kaganapan na tila hindi na resulta ng normal na kalagayan. Sa inyong pag-aaral ng mga datos, ano ang katwiran ninyo? Ang tutuong nakabigla sa akin ay kung gaano kalawak ang mga hindi pangkaraniwang kaganapan na nangyari noong Hulyo, at pati na rin noong Hunyo. Sa totoo lang, ang Hunyo ay naging pinakamainit na buwan sa kasaysayan, at pagdating ng Hulyo, mas lumampas pa ito at naging pinakamainit na buwan sa kasaysayan. Ito mismo ay napakalawak na sitwasyon. At pagkatapos ay matuklasan na sa buong Northern Hemisphere, sa lahat ng kontinente, nagkaroon ng matinding init na sumisira sa mga record. Ito ay napakalawak na hindi pangkaraniwan. Hindi ko pa natatanaw ito ng ganito kahalaga at ganito kalawak sa anumang panahon. At ang paghaharap ng walang tigil na pagtaas ng temperatura at tuyong kondisyon kasama ng napakalakas na pagulan sa ibang bahagi ng Northern Hemisphere, ito ang mga hindi pangkaraniwang kaganapan na inaasahan nating mangyayari sa mundo na lumalapit sa pag-init, dulot ng global heating at hindi na susunod ng maayos ang aming babalanggitin tungkol sa mga emisayo ng greenhouse gases, na siyang sanhinang lahat ng pag-init at mga hindi pangkaraniwang kaganapan na nangyayari mas maaga kaysa sa ating inaasahan.